Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Salamat sa pagbasa ng sulat ko na pinamagatang Closure noong September 19. I am grateful sa advice ninyo at sa mga payo ng mga kapwa ko tambalanista. I decided to write again to share with you kung ano ang kinahatnan ng kwento ko. Ano ba yon yung closure? Anyways, September 19. Teka ha. 2014. Oo. Medyo mahaba-habang ano ito ha, pagbabalik. Oo nga. Kailangan nating mababalikan yung kwento eh. Kasi para may context, para maintindihan natin. Limot talaga namin yan. Oo, sabi ko nga sa inyo, ulam ko nga kagabi, limot ko na. Ito pa bang September 19? O ayun, so ito yung kwento ni Luke na friend niya si Ella. Okay, medyo gets ko na. I have been friends with Ella. Tapos ang pinakasalan niya si Christine. Okay. Ang type niya talaga si Ella. Ito po yun. Kung di nyo rin to napakinggan. Okay, so meron pong sumulat sa amin noong September 19, si Luke. Meron siyang type na girl, si Ella. Si Ella, merong best friend, si Christine. So ang type talaga ni Luke, si Ella. Pero dahil nire-respeto yata ni Ella si Christine, sinabi niya, wag na lang ako kasi type ka ni Christine. Tapos dumating yung panahon na basta things happen and then naging si Luke at si Christine. Okay. Yon. Tapos isang araw biglang nagkita si Luke at si Ella. Nang hindi inaasahan. Natandaan mo ba yung partner? Medyo. Oh, yon. Tapos, ang sabi ni Luke, hindi niya daw nakita ng 10 taon. Tapos, nabanggit niya daw kay Christine. Tapos, si Christine nagalit. Ganyan. Oo. So, yon. So, ang tanong ni Luke noon, makikipagkita ba kay Ella? Oh, di ba? Mga ganon. Tapos yun yung time na si Christine naman, parang dahil nga nataranta siya dito kay Ella na parang feeling niya threat, si Christine gusto na biglang magka-baby. Natanda mo yun? Parang gusto niya magpag-jaundice agad. Para secure na siguro. Correct. Pero ikakasal na correct. Pero ikakasal na sila sa November or October ba? Parang ganon. So yun po yung background. Yan. So ngayon, merong update. Ayan. Gusto natin yung mga pa-update. Sinigundahan ng panibagong kwento. Okay. So eto na. Babalik na tayo dun sa tunay na kwento for today. So, sabi niya, ayan. Yon, sabi niya, salamat sa pagbabasa ng sulat ko na pinamagatang Closure noong September 19. I am grateful sa advice ninyo at sa mga payo ng mga kapwa ko tambalanista. I decided to write again to share with you kung ano ang kinahinatnan ng kwento ko. Yan na. Kinausap kong muli si Christine at tinanong kung may nangyari ba sa kanila ni Ella na hindi ko alam. Wala naman daw. They just grew apart. I assured her na siya ang mahal ko at walang magbabago doon, makausap ko man o hindi si Ella. Gusto ko lang naman talagang masagot yung mga tanong ko at magkaroon ng closure. I felt I needed to close that chapter in my life. Pero dahil alam ko nagsiselos at nasasaktan si Christine, nagdesisyon akong wag nang makipagkita kay Ella. And I think partner yan din yung advice natin, di ba? Wag na makipagkita kay Ella para sa yung closure na yan. Unknown to me, may ibang plano ang girlfriend ko.
We were supposed to go out on a date one day like we always do. Nang abutan ko sila ni Ella na masayang nag-uusap. Christine planned it without me knowing. Paglapit ko sa kanila, nagpaalam si Christine dahil may pupuntahan daw siya. I kissed her and reminded her to message me kung saan ko siya susunduin. Tumango lang siya at nagpaalam na kay Ella. Ay, may mga ganyang paplano. It was awkward when it was just Ella and I. Ang dami kong gustong sabihin at itanong pero hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Ella broke the ice by congratulating me on my upcoming wedding with Christine. Nagpasalamat ako and sabi ko, we will send her an invitation kaya sana makapunta siya. Nagtuloy-tuloy na ang usapan at kwentuhan after that. Binalikan namin yung masasayang memories ng high school. Hanggang sa naitanong ko na kung ano ba yung nangyari sa amin. Sabi niya, kapatid lang kasi ang turing niya sa akin. Lesbian siya at si Christine ang mahal niya. Oh! So, Yan pala ang twist and turns and nakakalurky na roller coaster ride of life. So nagalit at umiwas siya sa akin dahil nasaktan ko si Christine. Hindi daw niya masabi sa akin dahil baka magbago naman ang tingin ko sa kanya. Isa pa, hindi pa siya naka-out sa family niya. Hindi din daw alam ni Christine na lesbian siya. She never confessed her feelings to her kasi alam niya na simula pa lang ako ang mahal ni Christine. Nung araw lang na yon, that day when we met, sa kanya lang ipinagtapat ang lahat kay Christine. Naka-move on na daw siya dito at may partner na rin. Ipapakilala daw niya sa amin ni Christine anytime soon. Galing naman. okay. Nakakaloka. I am grateful that I got the closure that I have been waiting for years. Lalo din akong na-in-love kay Christine. Nagpapasalamat ako sa tiwala niya and never kong sisirain yung trust na yan sa akin. Gusto pa din niyang magka-baby. Pangarap niyang maglakad sa aisle kasama na magiging anak namin. Paano malapit na? Gusto mo yung nasa sinapupunan. Pagbibigyan ko na siguro kasi financially kaya naman na namin. Thank you Tambalan for reading my story. More than that, thank you for being a part of our journey. Ang inyong tambalanista, Luke. Ayun naman pala ang nangyari. Yan yung sinasabi natin Mahirap talagang kami ni partner parang kung matatandaan namin yung mga sinabi namin noong September 19. Ang dami naming sinabi for sure. Dahil lagi naman kami maraming sinasabi always. Ang pinaka taong punong-puno ng opinion sa mundo. Oo, 'di ba? Sobrang ang dami naming opinion. Pero yun nga, katulad na lagi din naming sinasabi, ang opinion namin ay base lang din sa kwentong shinare sa amin. Mm-mm. 'Di ba? So kung may mga nasabi kaming hindi magaganda tungkol kay Ella. Humihingi na po kami ng tawad. Humihingi po kami ng pasensya. Pasensya na po. Naghuhugas kamay po kami sa pagkakataong ito. Baka nakasakit kami ng loob ni Ella. Correct. Gusto lang o ni namin, Christine. gusto lang namin sabihin na hindi naman namin alam ang kwento. Which is the perfect lesson for today. 'Di ba? Mahirap mag-judge. Mahirap gumawa ng konklusyon. Hindi mo naman talaga alam ang buong kwento. 'Di ba? May mga taong mananahimik na lang. And may mga taong marireveal yung katotohanan, 'di ba? Sa tamang panahon, katulad na nangyari kay Ella. Hindi naman pala threat, 'di ba? Akala ni Christine threat si Ella. Yung pala hindi alam ni Christine siya ang mahal ni Ella. 'Di ba? May mga ganyang mga twists So, wala lang, in anything that you hear about people in your life, about news, 'di ba? About issues. Oo, natural, 'di ba? Sabi nga ni Party, ano yung word? Default. Default sa atin na maka-create ng opinion.
Pero then again, hindi mo alam ang kwento. Sabi nga sa isang kwento may 3 sides. Yung side ng kanan, yung side ng kaliwa, at yung tunay na pangyayari or yung tunay na side. 'Di ba? So, wag lang tayong mabilis mag-judge, depende lang dun sa narinig naming part, 'di ba? Ay, nag-resign siya dahil ganito eh. Hindi mo naman narinig yung sign na nag-resign ha. Ang narinig mo lang, 'di ba? Yung chismis ng mga tao kung ba't siya nag-resign. Pero yung tunay na dahilan kung ba't siya nag-resign, hindi mo alam yun. Correct, So wag ka nga, 'di ba? Wag ka nga judger. Huwag kang kwento dyan ha. Gawa-gawa ka ng kwento, 'di ba? Yun yung isang nakikita kong unang lesson na nakita ko mula dito na okay, may ganun palang part ng kwento na hindi natin alam lahat nung September 19. 'Di ba? Aminin niyo na mga tambalanista. Wala ni isa man sa inyo kung natatandaan niyo yung kwento niyan. Nakapag-isip na LGBT si ate mo Ella. Wala May nakapag-isip na shibuli siya. May paninisi, sino man sa tatlo. 'Di ba sa storya kay Christine na masyadong sinabi nag-overthink. Oo, correct. Diba? Si Luke na ba't pa kailangan pang mag-closure, mag-entertain, correct. oo. Hindi pa ba closure yung ikakasal na sila? Yun yung mga sinabi natin Correct. eh. At si Ella naman na pa-invite din, Oo. di ba? Mga ginudge namin lahat yung characters na yan, yung 3 yan, Oo. di ba? Pero sa totoong kinalabasan, pero ito pala partner. Isa ring lesson na pwede nating makuha dito. Huwag tayong basta-basta naniniwala din. Oo, totoo. Kasi maaaring yung storya ni Ella dito, siguro nagkaroon na siya ng idea, teka magulo na yung dalawa because of me. So ngayon, gagawa na ako ng paraan para manahimik na yung dalawa. Pwede ko sabihin na gagawin ko lang ang kwentong ito para manahimik na kayo. Pwede din. Para magkaroon kayo ng peace of mind, makampante kayo sa kwento. Oo. Diba? Na parang, Ganyan. Kasi nakampante tayo. Ako partner ko, ako si Luke, at nahanap ako si nila yung Christine. closure eh. Correct. Ano pang ipaglalaban nating dalawa? True. Sabi ni Christine at ni Ella, tapos na ang laban. Tama. Inamin na ni Ella ang lahat. Ni Ella ang Oo. lahat. Pero hindi tayo sure. Posible ding Gumagawa lang ng kwento siya. malay mo kasi may part 3 pa to. Malay natin. Si Ella naman ang susunod na magbibigay ng kwento. Tama. Diba? Hindi natin din masasabi ang mga That's another lesson. bagay-bagay. Mahirap maniwala sa sasabihin ng ibang tao. 'Di ba? O sa kwento ng isang tao. 'Di ba? Madaling mag-come up ng kwento eh. Madaling duda kay Ella. Parang huwag na nating isipin yung Huwag pagdududa nating kay Ella. i-complicate. Kaya nga ako partner yung mas complicated mag-isip. Bakit mo kino-complicate? Kung kumbaga Hindi parang- ikaw yan. Ilabas parang- mo si Christopher. Bakit mo pinapag-overthink siya? Ilabas mo si Christopher. Hindi ikaw yan, di ba? Pwedeng kumbaga sa kasalanan, angkinin ko na lang, matahimik lang kayong dalawa. Ganun. So, Pero pa-hero kung- naman to si Oo. Ella. Pwede rin ganun ang effect, pero may pailalim pang punterya. Ay, Oo. meron palang in the end, manggugulo pa rin. Oo, Ay, mga ganon. ganon. Na Huwag na parang- nating i-complicate yung story part hanggang season 1 lang Kasi to. kung pwedeng kunyari magtagpo ulit si Luke at saka si Ella. Oh, tapos Di ba tapos papatunayan, ay ito Oo, nakikita ko di ba? senaryo. Sasabihin ni papatunayan ni Luke partner kay Oo. Ella na na pwede kang hindi maging ganyan. Yan, Kapag yan. nakatikim ka ng Mas iba na pala. Ano makakapanood doon ng mga telenovela sa Pilipinas? Inagugulo tayo sa Yung mga sobrang- kwento bigla. Correct. Yung akala natin tapos na yung kwento, Oo, tapos may tas twist pa pala. twist pa pala sa dulo kasi may season 2. Di ba? O kaya may part 2 pa pala yung parang akala mo okay na tas biniting ka doon. Oo. Kasi may part 2 pa pala gusto pang kumita nung Nung soap nung opera. soap opera. Kasi ang ganda ng kita eh. So Diba? lagyan natin ng twist and turn. Nakikita talaga namin posible. Di ba either si Luke yung gagawa ng move na Oo, parang, na parang "Hindi, patunayan gusto natin. pa rin kita. Oo, diba? At patatunayan ko sa'yo na hindi ka talaga ganyan. Yan, Diba? yan. Parang ganun. O di kaya naman, isang anggulo pa rin ng kwento. Oh. Si Ella naman, actually, inimbento ko lang talagang kwentong yun para makampante si Christine. Yan, At malaya tayo makakagalaw nang hindi siya nag-iisip. Mga ganon. Yung Oo. pala may ugali. So, Oo. dalawang bagay. Oo. Pwedeng pa-hero si Ella. Oo, or pailalim O tumira. kaya pailalim tumira. Nako. Nagulo ang storya. Parang may closure na. Nagte-thank you na nga si Luke na may closure eh. Then gusto lang namin manggulo kasi Kasi okay na naman kayo Oo, kasi magulo naman kaming kausap, 'di ba? So panindigan na namin yung magulo kaming kausap. Guluhin namin yung kwento niyo, 'di ba? Pero that's good, no? Yes. That's good na May happy ending may na kayo. happy ending. Kasi
sa totoo lang, ako partner ha, bago mo sabihin yung mga, yung mga twist na naiisip mo sa utak mo, di ba? Nakakampante naman siya talaga eh. To think na, okay, wala naman palang competition. Correct. Di ba? Walang Parang threat. wala naman palang threat dito. Kasi Yes. pare-parehas naman pala ng hilig. Di ba? Parang ganun. yung eksena. And then good for you. Kasi alam mo, si Luke, nakinig siya sa opinion natin, which is decided not to meet up with Ella kasi totoo naman para saan pa. Pero kung binigyan din siya ng pagkakataon, which is, 'di ba, present sa kanya yung pagkakataon na magkaroon ng closure, di masaya din naman talagang maintindihan. 'Di ba? At tayo mismo nga na hindi part ng kwento eh. Natuwa tayo na okay, may ganun pala. Oh, Pero ito talaga yung naiisip ko eh. Naghahabulan silang tatlo eh. Oo. Tingnan mo si Christine, syempre habol na habol kay Luke. Oo. Kasi gustong Kasi gusto. gustong-gusto. Eh, di ba si Oo. Luke gusto rin niya si Ella? Noon. Oo. Ewan Pero- din natin alam kung gusto niya pa rin si Ella Pero hanggang ngayon. nagpahayag siya noon na gusto niyang makipagkita nga, pinigilan lang natin. Oo, diba? Tapos ito naman si Ella, gusto si Christine. Di ba? Ang nakakaloka dito. Ang nakakaloka dito, what if si Christine pala partner, ma-realize niya na hindi niya pala talaga type si Luke. Malay mo, may ganung kwento May ulit. ganun palang Makita ulit part. sila sa fast food. Oo, 'di ba? Oo, tas- Sabihin ni Christine na parang Luke, hindi pala talaga ikaw yung gusto ko. Yan. Parang ganun. Makita ulit ni Luke na nag-uusap yung dalawa sa Oo, yung pala, akala nila nag-uusap lang, yung pala may relasyon na sila. Ella at Christine. Yun, dami namin I-complicate. naisip. At itong lesson dyan, mga Oo, kabisyo. oo. Kapag ka kinomplicate mo talaga ang pag-iisip mo sa mga bagay-bagay, ganito yung resulta. Yes. Di ba? Oo, Labo-labo. labo na talaga siya. Ang linaw na eh. Oo. Kaya lang gusto mo komplikado eh. Correct. Di ba? Gawin natin komplikado ito. Di ba? Magpasawsaw tayo ng mga tao sa kwento. O di ba? Correct. Ang ending, ang labo. Mas magulo. Correct. Sa halip na malinaw. And that's also the lesson that we'd like to impart. Tingnan mo, ito yung ginagawa namin ni partner. Anong ginagawa namin? Kino-complicate namin ng simpleng bagay. Kasi sa totoo lang, simple na eh. Totoo. Tapos na, may Happy closure. ending na eh. Happy ending na. Attend na nga si Ella ng kasal eh. Okay na ang lahat. Si Christine Campante na. Umalis na. Inalisan na nga eh. Diba? The fact na iniwan ni Christine si Luke kay Ella, ibig sabihin Campante na siya. Pero hindi. Pwede nating i-complicate ang mga bagay-bagay. At ito pong resulta, ang labo na po. Kaya itigil nyo na po yung pag-overthink at pag-complicate ng mga bagay-bagay. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!